Alright guys, good morning. Ito naman po si Papa P. So ngayon guys, welcome back sa aking YouTube channel. So magbablog po tayo ngayon ulit, no. So gagawin natin, ito nakita niyo sa sasakyan ko, Suzuki Celerio. So maglilinis po tayo ng cabin air filter, air conditioning filter. So yun po yung gagawin natin, yung DIY. Basic lang po to, no. So madali lang to. So lilinisin lang natin yung loob ng air conditioning filter. Alright, tara guys, samahan nyo ako. Let's go! Alright guys, so welcome back. So ito na ako, andito na ako sa loob ng sasakyan, no? So pasok tayo sa loob para makita natin. Okay. So guys, ito yung tinatawag na dito nakalagay yung air conditioning filter or AC, cabin filter. Alright, so dito natin may kita yung lilinisin natin. Okay, so paano mabuksan to? So siyempre ito, aangat mo lang yan. Yan. Then lalabas na yan. So ngayon, siyempre yung magkabilang dulo naka-lock pa yan. So gagawin mo, ipupush mo lang siya dito sa gilid. Yan. Okay, push mo lang yan, pati yung sa kabila push mo rin. Okay, so nag-release na. So ngayon, yung loob, ito yung cabin filter. Okay, labas na ako saglit para makita natin. Okay. So guys, ayan. Ito yung AC filter, air conditioning filter na tinatawag. Ayan, ito. Yan yung babaklasin natin. Para linisan natin yung loob. Kasi ito sa akin siguro mga almost 2 to 3 weeks na. Hindi ko nalinisan, no? Dahil sobrang busy lately. So ngayon, ito yung gagawin natin. So para ma-unlock mo to, itong filter na to, I'm talking about Suzuki Celerio, GEN2 to. Sa iba, di ko alam kung ganito rin ang setup. So meron dito sa gilid, nakikita nyo to, yan, nakalock siya. So ang gagawin mo, hugutin mo lang to. Yan, ito. Tak, yan, tas yan. At least na. So yan. So makikita nyo to guys, ito na yung cabin air filter conditioner. Okay, so ito na yun, i-release mo lang yan, ito hawakan mo lang yan, tapos push mo lang, so makikita mo na. Alright, so yun guys, ito na yung kinuha ko kanina. Sorry, naputol yung video, no, idugtong ko na lang to. So ito na yung lilinisin natin. Okay, ito yung tinatawag na air filter. Okay, so AC to, sa loob to ng Suzuki Celerio. So as you can see, ayan, nasa loob tayo ng aking sasakyan. So ito yung nilinisin natin. Kung titingnan nyo, no, smooth pa yung nasa labas, di ba? Nakita nyo? Smooth pa yung nasa labas. Smooth, yan. Pero ito, medyo ano na siya. Medyo maitim na talaga, oh. So para sa akin, hindi ko pa kailangang umorder sa Lazada o sa Shopee nito, no. Ang gagawin ko lang is pabubugahan ko lang siya ng air compressor. Ayan, yan. So air compressor, bubugahan mo lang yan, and then pag naalis siya mga yan, yun, mapapansin nyo, lalamig ulit yung aircon. So yun ang gagawin natin ngayon. So pupunta po tayo ngayon guys ng vulcanizing shop. Usually dun sa mga nagpapahangin ka pag napaplutang ka. Alright guys, welcome back sa aking YouTube channel, Papa P again. So guys, ngayon nga, so pupunta tayo ngayon ng vulcanizing shop. Doon natin pabubugahan yung air filter. Okay, yung air conditioning filter dito sa loob. Bubugahan lang yon, lilinisin na yung loob. And then pagka malinis na, mamaya papakita ko sa inyo paano natin ibalik ulit. Okay, so tara, samahan nyo ako. Let's go, biyahe muna tayo. Alright guys, let's go, tara, biyahe na tayo.
na tayo sa paano na tayo sa starting number. Dito may vulcanizing shop dito eh. Yun, car, air. Yun o, dito tayo magpapabuga. Dito sa gilid. So, hazard tayo. Yun o, mayroong nakalagay car, aircon, specialist. Okay, pabubugahan lang po natin to. Tayo. Sarado pa yata siya. Ano ba? Bukas na yata. Tanong tayo guys. Tara, tanong tayo. Okay na ba yan? Hindi pa. Itim pa eh, no? Alright guys, welcome back. So ayun, natapos ko na, no? Napabugahan ko na siya. Ngayon, sinalpak ko na siya ngayon. Ibang-iba talaga kanina nung hindi pa siya nalilinis. Kasi guys, ngayon, no, number 1 pa lang tong aircon ko, ah. Number 1 pa lang siya. Sobrang lamig na. Kanina, compare kanina. Malamig din siya, pero hindi siya ganoon kalamig. So ngayon, number 1 pa lang, sobrang lamig niya na. Yun yung kagandahan ng pag pinapalinis nyo lagi yung inyong cabin air filter, you know, yung AC. Kasi siyempre yung dumi, kasi everyday tayong bumabiyahe, so everyday may pumapasok din ng alikabok sa ilalim. Usually ako dati ginagawa ko every week eh. Every week ko siyang nililinisan. Pagka halimbawa, siyempre shift ko yes, halimbawa Monday to Friday, pag off ko yun ginagawa ko. So lately hindi ko siya nagagawa. Naman na busy at medyo nakapag-busy na ngayon, katamaran, tutulog na lang. So ito, wala akong diba? So binlag ko to yung cabin air filter na to, para at least meron kayong idea. So guys, hindi sa iba talaga yung pakiramdam kanina. So ito, para siyang, alam mo yun, yung lamig. Alam mo yung lamig, yung sumisiksik sa buto mo. Hindi sa panahon, alam ko panahon malamig na eh, pero pagka pagka yung ginamitan mo pa ng aircon, sobrang lamig. Number 1 lang ako ito eh, oh. So yun yung kagandahan ng pagka pinalisan, pagka nagme-maintenance kayo lagi nyo siyang lagi nyo siyang chine-check every week yung air filter mo. So yun yung kagandahan. Okay? So guys, so yun lang. So again, maraming salamat ulit sa aming mga subscriber. Okay, road to 200 subs na tayo. Yeah guys, keep on supporting lang po, no? And I hope na hindi kayo magsawa sa aming mga video, kahit alam nyo hindi tayo medyo horny. Pero at least, diba, nakapagpasaya tayo ng mga tao at nagbibigay tayo ng tips. Ako kung ano lang yung maisipan kong content eh. Hindi talaga ako usually yung nag-focus lang sa isa. Kasi everyday, yung isang bagay pwede mong gawin. Pwede mong, diba, ito baka hindi pa nila alam to, pwede mo sa kanilang pakita yun, diba? At least may idea sila. Tulad nitong ganito, basic. Yung mga usually, diba, walang time sa pag DIY ng kanilang sasakyan. So at least pagka nagkaroon sila ng free time, uy, napakinggan ko yung isang vlogger, napanood ko, ganito ginawa niya, gayahin ko nga ako, diba? At least nakatulong tayo, diba? So yun lang, hindi laging pagka, uy, hindi na maano yung aircon ko, pakargahan ko na, sasakyan ng auto ko, hindi na mainit, pakargahan ko na, hindi, masyado pong magastos yun. So kailangan DIY muna tayo, alamin natin. So high tech na, sa YouTube lang eh, manood lang kayo, ang dami dyan eh. Diba? So yun guys,
I don't wanna take so much of your time, okay? Maraming salamat ulit sa aming mga subscriber. And I hope na may natutunan kayo sa vlog na to. And see you again sa aming next vlog ng aking katandem na si Princess Victoria. Alright? Boo!